dito sa baba. Punasan na. Tayo nakapag ano na. Ah. Tamis. Hindi siya ganun kamang. Siyempre, sino ba nagluto niyan? Ang dito niyan. Ay, ayaw. Nakainin na ba? Wow.
Wow! Wow! Dami! Tani yan, sarap. So,
Amay sa mga. Wow. Harap. Wow. Mabas hindi. Hmm? Wow.
Tumatangkok. Sarap. Matamis. Mm. Hmm.
Bakit? Hmm? Ito mo. Ah, sakit. Tawag ni Carla. Tawag ni Carla. Sabon ako.